What's up guys? So medyo na late tayo. Kakauwi lang natin galing sa trabaho. And, wow! Bala ko sana ay sumama kay tatay sa pagpanagub. Kaya lang na late po ako. Hindi ako nakaabot sa kanya. So ang gagawin ko na lang ay pupuntahan ko siya doon sa ilog. Okay, so papakita natin. Dahil maganda yung sikat ng araw ngayon, sana hindi uulan. So try natin na managub. Ang panagub ay isa sa mga traditional pamamaraan sa paghuli ng isda, mga hipon, tsaka mga crabs. So let's go, punta tayo ng ilog. Bilis-bilisan na natin kasi kanina pa siya daw nakaalis sa bahay. Okay guys, see you sa river. So ayun na guys, andito na tayo sa ilog at ito yung tubig. Buti hindi masyadong malalim. Problema ko ngayon ay hindi ko alam kung saan banda ko hanapin si tatay. So bahala na. Importante mahanap natin siya. See you later. Guys, dito tayo sa ilog ngayon. So may nakita ako rito na isang taon. Kaya yung ginagamit namin sa ginagawang pagpanagub. So I'm not sure kung kay tatay ito, pero papakita ko sa inyo. Wait lang, change natin yung camera. So ayan guys, mayroong taon dyan. Oh wow! Mayroong taon dyan. So nilagyan natin dyan para dyan pupunta yung mga shrimps, mga crabs. Okay, so bali bukas pa natin ng umaga yan kukunin. Okay, madaling araw. Okay, so let's go. So ayun, ayan na pala. Who is that? Ayan na. Nakita ko na si tatay. Ayan na guys. So guys, ito yung taon. Ito yung aming ginagamit sa panghuli ng lamang ilog. Okay, ang tawag namin dito sa lugar namin sa Sibalom, sa Antique ay sira. Kaya just don't know kung ano sa inyo, pero ito ay mga sira. Yung sira ay mga isda, yung mga hipon, yung mga crabs na posibleng makukuha natin sa ilog, yan yung sira. But guys, this is our instrument. Oh okay? Wow! Ito yung ginagamit natin guys. So binili natin to sa Sibalom Public Market syempre. Nitong Martes lang. So this is the first time na susubukan natin kung maganda ang maraming sira sa ating ilog or maraming yamang ilog or lamang ilog. Ayan. So papakilala ko lang guys yung part ng tinatawag nating taon. Okay, ang taon guys ay meron siyang dalawang opening. Okay, meron siyang dalawang opening. This is the first opening and this one sa kabila ay opening din siya. Pero nakasara yan guys kasi binubuksan lang natin yan kapag aalisin na natin yung nahuli natin. Okay, so ito yung kanyang opening. So bali dito guys dadaan yung mga sira na posible natin makukuha. And sa kabila, dito sila lalabas. Syempre, parang puwet na niya ito. Ayan, sorry for the word. Pero yan yung exit. Ito yung entrance. So sa loob guys, merong outer garaw. Yan, ang garaw yan guys, yung parang nakasara. And sa loob mayroong inner garaw. Tatawagin na lang natin sila na outer at saka inner garaw. Bali dalawa yung garaw. So guys, yung garaw, ang dalawang garaw na yan guys, yan yung parang magsasara. Okay? Pag nakapasok yung mahuhuli nating lamang ilog or mga sira, hindi na sila guys makakalabas kasi nga nakasara. O, tingnan nyo, it is tightly. Yan, so medyo masikip. Hindi sila guys makakalabas pag nakapasok na yung mga sira. Okay, so yan po yung mga parts niyan. So bale, kung gusto na natin alisin ang laman yan, syempre dito tayo magbubukas. Yan guys, guess nyo ba? Magaling ba ako magturo sa inyo guys? And syempre guys, mayroon tayong dito na sa isang part. Yung hinawakan ko guys ha. Yan. This is the ear or tainga. Talinga kung sa aming dialect, taenga or ear sa English. So dito naman guys ay syempre dyan natin tinutuhok yan. Tinatali natin yan kasi parang nakagrupo yan eh.
Okay, so diyan natin tinutugtuhog. Parang ganyan guys, ganito guys. Yan, so nakatuhog yan sa kanyang ears, di ba? Ang lupit, no? So yan po ay talento ng mga taga-Sibalom ang paggawa nito guys. At syempre sa ibang parte din ng antique, siguro sa Pilipinas gumagawa din nito. Pero flex ko lang na ang mga taga-Sibalom guys ay napakatalentado. Aba, agree ba kayo dyan mga taga-Sibalom? Ay nako, sana makita nyo ito at sana ay mag-agree kayo. So ayan guys ayan yung ano. Syempre ito naman ay kanyang tali. This is for the security. Oh no, wow! English. Ayan, so this is another part na ito yung nagtatali sa kanyang another opening para hindi syempre makalabas yung mga mahuli natin. And syempre guys, hindi naman pwede guys na wala itong pain, no? So si tatay ay nagsugba or yung niluluto sa apoy. Yan, nagsugba ng kayos para pangpain. So bali, ang sinugba nga kayos guys ay maamoy. Okay, may amoy siya guys. Kaya doon, yun ang time para ma-attract na yung mga lamang ilog, yung mga sira ba, na makapasok dito. Syempre, yung iba na kung sa Karaya pa mata lang. Okay, masilid lang tana. Ayan, so ayan, di ko alam mga Tagalog Ayan, so pero syempre sa ibang pagkataon, gumagamit din tayo ng pain na urasip ng niyog. Okay? Yung laman ng niyog, yung ilagay mo din sa apoy, parang sugba rin. Parang ihaw na yan niyog. Ayan. So, pwede rin yan kasi mabango yan. Okay? So, ayan lang guys yung ating ginagamit. And, parang ganito rin yung isa pang higante. Mahiganting taon. Ganito din yung forma. Pero sa nakikita ko guys, yung higanting taon, isa lang talaga yung garaw nun. Okay, so mamaya sa dulo may ipapakita tayo na kung saan nilalagay yung mga higanting na taon. So yan guys, so ubusin lang natin to guys para makauwi na tayo and balik na naman ulit tayo bukas. Yan, pakita mo naman yung smile mo tay. Tay, ayan. So nagbabadali pa tayong galing sa trabaho para lang na makasama. So guys, this is the first time. Unang beses na gagamitin natin ang taon dahil binili lang natin to Martes sa market day ng Sibalom. Okay, shoutout nga pala sa ating mga kabiyanan dyan, sa mga supporters natin ng mga taga Sibalom. Okay, so maraming salamat sa inyong suporta, especially dyan kay Abian Mamita Bailon. Okay, na laging sumusuporta at saka sa programa natin sa Radyo Kabiyanan. Maraming salamat ma'am. So this is my father. Ayan, so ginagawa niya. Tay, pirara na butang mo tay? Pang-apat. So this is the fourth. So may tatlo tayo na hindi naabutan dahil na late nga tayo. Hinihingal pa ako kanina sa paghahabol. Yan, so yan, ganyan ang ginagawa. So inihahanda niya lang yung tinatanggalan niya yung mga bato. Tapos diyan niya ilalagay yung ating trap, yung taon. Okay. Oh. So siya lang gagawa kasi wala tayong ibang cameraman. So bali guys, yung taon natin ay kukunin natin bukas ng madaling araw. So gigising tayo ng madaling araw para kukuha niyan. Ayan, so ganyan lang maglagay. Ayan. So make sure na hindi siya madadala ng tubig. Okay, so kaya nilalagyan ni tatay ng bato. Yan. Pero syempre, yung mga bato na nilalagay dapat ay hindi naman masyadong malaki. Yun bang madurog naman yung ating taon. Ayan. Ayan yung ginagawa ni tatay. And karagdagan lang guys, alam nyo ba, kapag masama ang panahon at kapag meron kang nilagay na taon, hindi ka makatulog na maayos kasi yung isip mo nandun sa taon mo. Okay, sa taon. Kasi baka maanod ng baha. So sayang naman. Kaya si tatay minsan nang gumigising yan na madaling araw or minsan wow. 12 midnight, 1 AM or 2 AM sa umaga. Kapag masama yung panahon, kapag umuulan, bumabangon talaga yan para hanapin yung kanyang mga taon kasi masasayang kapag maanod lang ng baha or maano ng mga buhangin, matabunan ng mga buhangin. Yan.
Okay, minsan na rin namin naranasan na tinatali namin yung aming mga taon para hindi maanod. Yan, so ganyan yung paggawa guys. Ayan. So, lagyan ng mga maliliit na bato ang bawat butas-butas, bawat sulok. Kasi posible na dyan dadaan yung mga sira or mga lamang ilog. Sira yung tawag namin. Sa mga hipon, sa mga crabs, mga isda. Yan. So, lagyan ng mga bato-bato para hindi sila makakadaan dyan, kundi sa mismong bunganga ng ating taon. Ayan. Ayan. Diba? So, ayan yung ating artista. So, ayan yung isang yung nilagay niya kanina. Sana pa pala, no? And, karagdagan info na naman, guys. Yan. Yung parang, yung kanyan. Yan. So, yan din ay isa sa mga pamaraan na ginawa ng mga taga-amin para panghuli din yan ng sira or mga lamang ilog namin dito. Yan. So, yan po ay lagayan ng isang malaking taon. Ay, tawag tayo? Pata. Yan. So, yung tawag namin dyan ay pata. Tapos nilalagay namin yung higanting taon or pata dito. Yan. So, dito ilalagay yung higanting taon or pata. Pero hindi siya guys, hindi siya, yung bunganga niya, I mean, ay doon banda. Hindi kagaya ng taon na baliktad. Pero baliktad siya sa taon ang paglagay. Kasi yung mga sira or lamang ilog na naaanod, yan papasok yan sa kanyang pata or higanting taon. Okay, so wala tayong ganyan. Pero may mga kabarangay tayo na merong ganyan. Okay, so hindi lang natin na timingan na nilalagay nila. Mostly kasi nilalagay nila yan kapag bumabaha. Kasi siyempre doon yung time na maraming naaanod na mga sira or lamang ilog. So let's go guys. Susunod tayo sa ating artista. Medyo ingat lang tayo sa paglalakad kasi nag-iisa lang itong cellphone natin. Wala pa tayong mga pambili at so susunod tayo sa ating daddy. So bali dito guys dito yung dadaan ng isda dito. Ayun, papasok siya dyan sa bunganga ng ating taon. So dyan yung kanyang input. And sa kabila, doon natin ilalabas bukas. So pakita naman natin yan bukas kung paano. So inaayos. Sana makarami tayo guys. Sana makarami tayo. Parang naglalaro lang, di ba? Ganun lang ka-basic yan. Siyempre alam naman natin yan kung maglalagay niyan. Problema, hindi lang natin alam kung saan banda ito pwesto. Marunong na ko niyan. Ayun na guys, nakalagay tayo ng iba. Hindi, si tatay lang pala nakalagay. So, sana bukas makagising tayo ng umaga para makasama tayo. I'm so excited. Pero syempre, bukas pa yun. Ang problema, mamaya, baka hindi ako makakatulog kasi excited niya. Ayan, so let's go. Ubusin natin to para makauwi na tayo ng maaga and makapagpahinga syempre. So, tara, sundan natin si tatay. Yeah! Smile. Dikit-dikit, boy. By the way, guys, hindi ko pala nasabi. Andito pala tayo sa ilog ng Salvacion, Sibalom Antique. And syempre, ano yun? And syempre, shout out nga pala sa mga taga Salvacion yan, sa mga kabarangay. Okay, so, sa mga sumuporta sa ating YouTube, sa ating mga videos. Maraming salamat sa mga taga Salvacion. Shout out sa inyong lahat, sa mga sumusuporta. At sa mga hindi pa nakasuporta, shout out din sa inyo. Sana magsuporta na kayo kasi advertise natin yung barangay natin. Baka malay mo, di ba? So ayan guys konti na lang to. Okay, 5 na lang. So if I'm not mistaken, this is 12 tong lahat. So 5 na lang natitira. Malapit na tayo makakauwi. And so guys, ubusin na natin to. Pagtapos ay uwi na tayo at saka makapagpahinga na tayo. So ayan sila tayo sa likod. Ayan. So nilalagay niya pa yung isa. Okay, di ba? Ayos, di ba? Pero mamaya ako naman. So sa last subukan ko maglagay. Tingnan natin kung marunong. Eh siyempre matagal na tayong nakagawa niyan. Pero siyempre marunong tayo niyan.
confident. Oh, 100% wow. na marunong. Ang problema, hindi lang natin alam kung saan banda. Kaya kasi mahina tayo sa ano eh. Hindi natin alam kung saan yung posibleng dadaan pa yung mga sira. So, tatay ay bihasa na talaga. Expert yan sa mga ganyang gawain. And so, naalala ko maliit pa kami. Mahilig kaming gumagawa ng ganyan. Pero, syempre, matagal ko na hindi nagagawa yan. At hindi ko pa namamana yan sa kanya. So, pag-aaralan natin, malay mo, di ba? So, susunod ay makagawa ulit ng tayo ng ganyang pag tayo ay nagkapamilya na. Pero, syempre, maraming salamat, no? And, sige, patuloy muna natin. So, ayun guys, last two din ang natitirang. Isa na yan. Ako na maglalagay niyan. So, papakita ko sa inyo ha. Baka minamaliit nyo kung hindi ako marunong ha. Papakita ko sa inyo. Sa akin to ha. Ako maglalagay nito. Yan, so, tatanungin ko lang si tatay kung saan ko ito babanda ilalagay. So, pero ako maglalagay. Papakita ko sa inyo. Step by step. So, naghahanap kasi tatay ng spot na pwede niya mapaglagyan. And so, pero itong bungi ko, akin na to. Ako maglalagay nito. So, hahanap tayo ng prospect. Wow, prospect. English. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin ng prospect. So, maghahanap tayo dito sa unahan. So guys, ito yung last natin na taon. So, ako yung maglalagay. Okay, so, syempre, no, magaling tayo maglagay. Okay, papakita ko sa inyo step by step, ha? Okay, guys. Syempre, ang paglagay nito, guys, dapat yung kanyang opening ay dito sa ubos or sa baba banda. Ayusin mo mawakap ng camera. Ayusin mo pagtapat na. And so, siyempre gagawin niya nito guys, parang ganyan yung kanyang posisyon. And lagyan natin ng mga bato. Ang tawag dyan. Lagyan natin ng mga bato para hindi siyempre maaanod. Pero siyempre, ihanda muna natin dito yung ating paglalagyan. So dito guys yung napili ni tatay na place na ating paglalagyan nitong alas natin na taon ha. So, ayusin ko lang guys saglit para siyempre baka may butas-butas dito. Sayang naman. So lagyan natin ng mga maliliit na bato para siyempre hindi makatakas yung posibleng dadaan dito. Ayan, so. Okay, so ilalagay na natin guys. Okay na. Silsilan niya na yan sa ayusin ng ibang person. So guys, ayun na. Naubos na namin ni tatay sa paglagay ang lahat na taon. Kailangan ibilog tay? 12. Okay, 12. 1 dozen. Okay, so 12 na taon ay naubos na namin ni tatay sa paglagay. And medyo padilim na guys yung ano. Okay, so sa wakas natapos na natin. Kaya uuwi na tayo. So bukas ng madaling araw gigising tayo. Sana makagising tayo. Ayan, so kukunin na natin. So ayan guys, uwi na kami. See you again tomorrow. Good morning. Good morning guys. So, kakagising lang natin. And today,
pupunta na tayo sa ilog. So it is 5 a.m. in the morning. Kukunin na natin yung taon natin na nilagay natin kahapon. So medyo malamig sa labas and medyo madilim-dilim pa. But this is the right time para kunin na natin yung ating taon kasi baka munaan tayo ng mga iba. And so hindi pa tayo nakapagkilamos pero di bali na, hindi naman uso sa mga pogi. Oh, wow! Okay, so let's go. Punta tayo sa ilog para kunin ang ating taon. Yeah. So ayan guys, papunta na kami sa ilog. Naka-backcam lang ako kasi madilim-dilim pa. Ayan si tatay, kasama ko si tatay. Tay! Hi, hi, hi! Ay, makita tsura mo? Try lang. Ayan, yan si tatay. So pupunta kami sa ilog. Wala pang makikita yung aking camera. See you sa ilog. Bye bye. Ayan, so sa ilog na tayo guys. Ayan si tatay, syempre noong una natin kukunin ay ang pinakahuli natin na nilagay kahapon. Eh syempre nandyan yung ating last na ilalagay sa ating tali. Kinukuha na ni tatay. And walang laman. Dora, tigulag tayo. Dora, silid. Bakit parang walang laman? Okay, next. Nakakaiyak guys. Parang walang laman yung nilagay ko. Okay, so ito naman yung last na nilagay ni tatay. So parang merong gumagalaw. Gumagalaw na ba? Gumagalaw na, buhangin. Ilan tabi? So tingnan natin guys. Naku po! Parang buhangin nga laman guys. Hindi natin makikita sa camera. Mamaya makikita natin yan mamaya. Ayun, mayroon konti. Guys, yung pagpanagab, so ilagay mo sa gabi, kukunin mo sa madaling araw. And so medyo yung madilim-dilim pa. Okay, so ayun guys, kukunin lang namin tong lahat. And kung merong mas marami mamaya laman, so ipapakita ulit natin. Okay, and syempre pagkatapos natin kunin, uwi na tayo. Okay, so let's go, kunin muna natin. Guys, so after natin natanggalin or kunin sa ilog yung ating taon, so ibabalik na natin. Okay, yung kagaya ng ginagawa ni tatay. And so kapag mayroong sound yan, may laman yan, either sira or buhangin. And so ganun lang guys, tinutug para ibalik. Okay, ganun kadali. So ubusin muna natin, kukuha din. Ayun, tingnan natin. Let's go. Okay, so ito yung kinuha ko. Para may gumagalaw naman sa loob, pero parang isa lang. Parang isa lang. Pampapula lang ito guys sa gulay. Check. Yan. Ito medyo marami-rami. Parang may parang may sili. Parang may eel. Ugdok. Maliit na ugdok. May maliit na ugdok guys. And so ubusin natin nun. Uwi na tayo. Tay. May sili. May ugdok. Let's go sa next. So ayun na guys, ubos na natin kunin ang lahat. So handa na ang kagaya ng ginagawa ni tatay. And parang mahina. Okay, parang magagaan yung ating mga taon. Ewan ko kung mga buhangin ng laman yan or yung mga shells. Pero mahina. Pero check natin mamaya sa bahay kung kung may lamang yamang ilog or sira.
So, pang-ulam natin ngayong umaga. Okay, so, check natin mamaya. So, for now, nihanda ni tatay dahil uwi. So, see you sa bahay. Let's go! Okay. Guys, andito na tayo sa bahay. So, ganyan lang yung ginagawa. Buksan lang, kaya gaya ng ginagawa ni tatay. Para makita natin kung may laman yung ating taon. Then, open mo lang yan. Pagkabukas, pag antay, okay, buksan. Then, let's go. Ay, buhangin ang laman. Ganyan ang laman, guys. So, ito nga pala guys yung kayos. Okay, lamang ugat yan guys. Yan, so ginamit natin bilang pain. So, sadly guys, oh, isang crab. Isang crab yung laman. Siyempre mamaya ipapakita din natin guys kung paano yan gagawin. So, alam din natin yan gagawin. Ipapakita natin mamaya. Okay, so ito yung mga laman guys. Pangulam. Mula ng tambo ya. Siyempre. Okay, so tutulungan natin. Let's go. Ako rin. Hello. Kitaan ako, Nay. Okay, so susubukan din natin. Okay, susubukan ko rin kung marunong ako gumawa ng ganyan. Nay, make sure na hindi matulunok ko na ya. So, ganyan lang guys. Diba, ito yung taon. So bubuksan na natin yan. So, ganyan. Okay, diba, bukas na. And balik ta rin. I-twist natin dito para ma-open dito. Okay, ito ang i-twist para itong ma-open. Okay. Ay, mukhang hindi tayo marunong Yan. Ayan na. Tigas. Ang tigas. Ayaw makalabas ng pain. Yan, so yan yung maraming laman. Turo kayo na skilid tay. Pengarwa kena. So isang sobra din nito sa isang ulaman. Hipon. So ayan guys, ito yung mga sura sa aming lugar. Okay. Pagka syudad ka, hindi ka nakaranas ng ganitong pamumuhay na. Yan, so solve na naman ang ating ulam ngayong araw. Diba? Tsaka may eel. Ugdok. So this is crabs. Sikat na sikat itong crabs. Lalong-lalo na sa mga ugali ng tao minsan. Crab mentality. Isa. Isang Napakalaki. Ito talaga yung laman guys. bilang
Mayad na narakay na kayo sa zero account no eh. Masiro ako. Ryan? Kagagabi eh. Ang adan, zero pa. Yan, so ito na ang lahat guys. So ito na ang lahat na nakuha natin sa isang gabi. May oh, wow! Bibi, may pangulam pa kita sa bahaw. O diba? Ganun lang yung kadali. Ano, burubod sa bibi, mga pan. Okay, so separate. Okay, so ayan guys. So ito yung mga nakuha namin sa first time na paggamit namin ng aming bagong binili na taon. So this is it. And so aabot pa ito hanggang mamayang gabi kasi nga tatlo lang. Yun, makyat na yung crab. Okay, so likas talaga sa crab na umakyat. Okay. Buti na lang hindi siya nahila ng kanyang kasama pababa. And guys, so maraming salamat guys sa panonood nitong video, yung first time na paggamit natin ng ating bagong biniling taon. And sana guys, mag-subscribe kayo kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. So ito na guys, naluto na po yung ating sura na nahuli. Yan. So bango, ang bango. Ang bango. Ah, diba? Sarap niyan. Sarap niyan isahog sa gulay. Diba? So, naluto na po yung ating nakuha. Alright. So, titikman natin. Siyempre, no? Ako dapat yung titikim. Unang makakatikim. Yun nga, yung hinahati-hati namin yung roll dito sa bahay. Sabi ko kanina, si tatay yung managab, si nanay magluluto. At ako, yung kakain. Diba? Tamang-tama lang yung paghati ng roll dito sa bahay, diba? Si tata yung tatrabaho, si nanay yung luluto, ako yung kakain, diba? Prinsipe tayo eh, joke lang. So ayan guys, bye-bye! Sarap! Ang sarap! Ang sarap! Hindi ko na binalatan eh. Ang sarap talaga. Yun na. Saan din nyo nakaranas nito? No po. Ang lupit. Ang ganda ng buhay sa probinsya. Ganda talaga. Bye-bye. And again, this is Benison, vlogger ng Sibalom. And goodbye. Keep safe. God bless.